Welcome to Little Boracay of Alaminos City. Here's to Balay Asuo. Join the day again with Tropang Tembo. Nanguhuli sila ngayon ng pugita. Pugita. Mukha namang pusit. Pero, oh, okay. Oh, may mas malalaki pa dyan. Hindi ba yan nakakasting? Gis lang sila ng shell. Tapos susunod na ang pugita. So, didikit siya dun sa shell? Oh, galing. Yan o. So, may nahuli na silang pugita. Rinda. So, guys, meron ng pangalan. Hawakan mo nga, kuya. Rinda. Ayun. Guys, rinda daw tawag dyan. Pag dumikit sa'yo, mangangati ka. Tignan natin siyang si Ertie. Masarap yan. Mahal kaya yan. Hindi na tayo nag-sunblock pala. Sabagay, maganda pa naman ang init. Oy, Tina, picture mo. Lalagyan ko ta. Kaka-setup lang. Yung camera ko. Yung camera na lang ni ano siya. Para hindi mo nagulong. Oo. May time-lapse ka naman eh. Ito na lang. Ito naman picture. Sabi ko, sting. Pero tatanggal-tanggalin muna natin konti. Pero hindi naman, kahit hindi na, biyakin na sa gitna. O, ingatan na lang. Ano na, Bing? Ayun! Enjoy ka na dyan? Maganda sa ilalim dito. Ah, galing ah! Kaka-insist, nakatago. Ang sarap sa pangina. Pag di mo na-control yan, nandun ka na. Here guys, daming sea urchin. Nahuli si Manong for only 200 pesos. And sea cucumber. Ito din na dry daw nila. And ibibenta 200 pesos per kilo. 2, 3, lights, camera, action! Cut! Obing. 1, 2, 3, lights, camera, action! Camera, action! So, ito si tatay nakahuli ng sea urchin and we wanted to try the sea urchin. Pagka nabiyak naman na yan, wala nang ano yan. Ang dami niyang depensa oh. Hindi na siya sa malaki, mayroon pa malitik. Magalaw lahat. Buhay na buhay. Kasi mahalaga yung kanyang binabantay. Ano po? Perlas? Yun, Naka-play ba yung kulay cellphone laman mo niya. dyan? Ayo. Harap mo nga Masarap dito. kasi sa'yo yun ha? Sorry, nakaharap mo. Alige? Tsaka pag life. Bato-bato sa ano po, sayop. Kaya pala ang sakit. Oh, ayun na. Yo! Tikman eh. Manipis lang din ang shell niya, ano? Pero ang dami lang tusok-tusok. Ito pala yung pinaka-ano niya. Ay, So ano ka? Sa buhol, pinipilahan nga yung nagtitinda. Yan. Saan ang laman niya? Ayun, kulay dilaw. Ayun na. Ay, hindi yan nasa gitna, Manong. Yan o, yan. Ayan ang kinakain. Bukunan ko ito. Kulay dilaw daw. Yan. Alright. Bukan mo ng konti. Mambit. Sige na. Hindi, ayaw ko kunin yan. Ah, ano yan? Itlog ata yan, oh. May itlog din siya. Tapos, hinuhugasan sa dagat yan, hindi ba? May paalimango si tatay. Nahuli. Bek, dito mo biyakin sa may camera. Nakakuha na si ma'am. Ano yan? O, tingnan natin kung si RJ Yung ano, dire-diretsong... eh
Ay, kumuha ka na. Kumain na ako kanina. Yung harvest ka. Malaki pala yung loob. Patitikman lang natin si Bing. Si Bing tsaka si Ma'am Ano yung B. kulay green? Ano lang yan? Dumi-dumi lang yan. Parang eggs. Bituka lang nila yan. Ano lasa din? Tapos, huhugasan mo pa yan. Oo. Caviar. This how it is. Tapos, Bing, di ka na. Bing. pagkain ng tao yan. Magiging ano daw yan, kung isang baso lang yung iniinom mo, magiging 3 yung iinumin mo. Ano lasa? Kainin mo lang, lunukin mo. Ano lasa? Magiging 3 baso. Okay lang? Parang talimok. Buhangin? Sarap ka eh. Tikim nga. Makrimi, makrimi. Creamy nga to. Creamy. Oo, ikaw naman, Tina. Ako, ay, basa. Let's go! Ano daw to? Sa galing sa ano to? Sea urchin. Sea urchin. Nasa Let's go! Asarap oh. So, asarap sa huli, di ba? okay lang. Hey! Parang talaba. Oo, parang talaba. Oo, Ginebra. Alak na imported daw, guys. Masarap. Sea urchin. Pero seafood talaga. Alam mo yung seafood na. Taste na tikman na. Ano, Ma'am B? Natikman mo na? Oh, mahapdi lang. Kalahating oras lang. Tingnan mo oh. Parang Oh, G. Ah, hindi siya ano, natatanggal. Oo, kusang malulusaw siya. Ay, ayoko ng ganyan. Mahapdi. Mahapdi siya, pero tolerable naman. Ayaw pa yung isa kanina. Ba't ganado na yan? Busog na nga, naghahanap ng kanin. Para matikman niyo. 2x2, 4 kanto sila. 2x2. Ginebra. Sakto yan dun sa Bacardi Limon. Sigado yata dito, boy. Punta tayo ng kuweba. Kuweba within Little Boracay. Dito sa Alaminos. Yan, guys. Napunta ba ito kahapon? Nope. Oh. Right. Parang mali na daanan natin. Ayoko namang bumaba dyan. Ayun ata yung kuweba. Ganda ng kilikili ni Tina. Oo nga, pantay. Pantay yung kulay. Saka walang Hanggang tuhod. Yung dalawa, yung dalawa. Ako, mahirap yun. Mahirap na. Kalubog yung ulo mo. Alam mo, kaya ko. Mahirap yun. Skills yun. Gagayahin 3 years kong pinag-aralan yun sa ano. Sa... Oh, tsaka ikaw nga kung kaya mo, inaano mo si RJ eh, hindi mo, ikaw din pala di mo kaya. Ay! Ay, ina, hanggang ano lang pala. Hanggang yabang lang. Okay. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me
Guys, thank you for watching. Again, like and subscribe.